Sa tayo mula da dyan langit. Nababaulog na raw. Sa tayo mula da langitan, honey. Baka bigla din yung San Pedro dito. Ayan na tayo mga po, oh my God. Oh my God. Laging inayad ka. Yeah. Problem. Everything is under control. Hey guys, di ka mga manganan na eh. Bagbagyo. Ato na stranded nga luglugan. Pagigit kong pa lang dito eh, asa dagti gasolina na, hindi kita pag-chatsan kan ko ta, nag-chat sa mga lugar, nagagam. Kasi ato na stranded nga lugar, ato kano nagsara nga dalan. Mangangkam dito yun. Ito lang. Iluka mo natin ilugang ka pero may nga i-duron na pa nga pero binigsa kayo. Tapos kunada after mga siguro tuno mga alas 5 ka na napigpigsan tupait angin. So agsara kang pag naami kaagawin. Pag naami. Kam nakam gasolina na. Maburod dagiti ko. Dagiti na perdi deti anada. Poske vacation. Sa kaim ti bagyo to, no, agbagyo man singa. Talang experience. Pero may nga gunggunan na dati lugan. Hindi ta medyo na pagsaado bigit yung luglugan nga pagkakasanggaan. So ano nga mapatatang katedakam ti open. Pero may nga gunggunan natin lugan. Pagka binaligtad na nga luganan. Hindi sa bantay. Ito kami magkide. Da coke me, da kape me. Ado pandesal me. Ora may stranded kam ti dalan. Adapay lang ano me. Adapay lang. Sa kaldaw, adapay lang pagbiag me. No signal. Yan, napigsa tangin na. Hindi maintayon. Na-safe mo lang. Nung napigsaan. Ito makarga na tilugan ta na. Na-safe, ano, dagsama. Madi mayangin. Madi mayangin dito, nagpigsa. Ano na, mag-ininaat ka dahil. Agin inayat ka dati. Nababaw na dati ulo. Live ka? Ag-go live ka? Kaya music. Agin inahit na siguro kasi baka madi makakita ni Dine. Ito na napos ko dito is no dito kung ano baka may tumutok na sila. Kasi dada nga din na makita dadalan na may nadasusurutan na sila. Oy guys, Daddy Live mean no. Naaguni kami SOS ang ka at patulod kay Basino Matiras ki. Oh, nice. Zero visibility. Tumutok ka na masabi na makita. Tumutok na bili. Wala. Nadamo data nga. Guide tayo nga kita po sa tanga to. Ala, agin inayad dati.
Ano mo na lang. Sorte ko na nagsasound. Yan, tulugan ito ni. Daddy, keep safe ka no. Thank you. Ay, damasabot. Damas. Ag-blinker na dati, kasi ka mo. Tapos ano, bago ko natin itong light. Makita ka tayo. Kibagamot na dito at pag-light adaman ko check ka na. Dapat kumati sila. Hindi kita tigay, hindi kita nagtatutok na reflector. Oh, makita. Sa atin mula langitan, honey. Baka bigla din yung San Pedro dito. Ala, yan at yung apo, oh my God. Ating pa ka doon, matandalagan ko lang. Amerika. Sa sumuro na kami biro. Ba't parang mabuhay ako? Ito yung agawin, nga magnawang agawin. Das. Wah? Siguro. Mabuhay dati video. Tagalog. Ganito yung condition dito. Meron ba silang alternative? Meron din, pero close. May na-close doon naman kung nangyari. Sa isang tunnel doon sa kaliwa. Pagerness. Baka i-close nila to. Kalsada pa ba to? Parang gusto ko nang tawagin. Mama, Dad. Ano ba? Ana? Kami dito, dalan tayo kung makikita. Everything is under control. Basta sumasuro lang at nilibingan ko na tingnan lang tayo sila. Lagi off ang dati. Ito ba? Unang ay, with man yan. Lama di man nun. No signal ka no. Ay, maya niya dati agikot is no. Ay, hanggang, aman. Tasar-sar mo ba? Aman, nagipaigit snow day ay. Oo, sasar-sar mo ba? Yeah. Hindi, hindi ka maging kapisado siguro. Yeah. Pabaliktad sa mga tangin na ito sa balay. Pangato. Kapalya, mutan. Tatay ko, agpalef. Tata, nagpa-ride. Alam, matita nagkaras. So, manap na right and that is no lang. Matita nagkaras namin. Pagbalibos, dito tutok. Ay, oh my God. Nakitutak. Kasi lang.
signal. Hindi din nagpaigit tayo. Ni Kuya Jason. Hindi may permission din ako. Ano makita tayo? Ito po yan tayo. Ang ana. Sige, stop mo. Okay. Yes, mo na. Yan yung right. Yan lang. Di ako mo. Hindi pagkitang namin ng hangin. Nadalita. Iyangin na lang gano'n ko ah. Hindi na kayo na-post. May post na tayo. Ape, tatay ka awanti kasta. Music. Talaga nagawa ni tayo? May natatira. Sound? Ba? Gawin signal ito. No signal. Hindi na kayo nag-post. Naghang. Awana, nalagsan tayo dyan kakuanan. Barbarang naanan. Ito pa. Dito. Ito pa yung nakasalatita lang ako. Mga kilometro na. Ito pa nakapanagit kay Kayo. Di mo ako dito tanto. Ada balay nga ka. Di balay nga nagtubog kayo.